yun pala ang likod no, ng bahay na yan. Yung rooftop. Akala ko nakaano siya. Kasi andun yung ano, yung swimming pool. Ay, oh. Wala pa nga barkada niya na. Tampo. Ayan. Ngayon ko nilaro niya tindahan. Going to the mountain. Sarapan yung init. Huwag ka nang tataas, ano, ulap. Look, Carabao. Carabao. Dalawa baby ang karap. Ano tatapakan ko? Ano ko pala. Sige, ipod ka na doon. Doon. Sit ka. Ganda yung ma-blue. Ayun, bahay ito. Ba't? Ay, kala ko inabando na. Sa kami yung kaya seatbelt. Makulit to eh. Seatbelt lang sa Baka mapangun gusto yung uso pag bigyan natin. Sa ano pa yung trailer. Hindi na. O doon, kay Papa Lolo. Be, punta ka kay Papa Lolo? Ha? Punta ka kay Papa Lolo? Hindi na. Naka-post yata. Hindi ah. Eh bakit Number sa taas ko. Hindi Naka- ata nag-birthday. naka-post nga kanina? Ay, nako ako nga line na. Kaya ng tulay. Kaya pala malinaw yung kuha kanina. Naka-post. Hindi na. Punta Papa Lolo. Ay, gusto yata sa una. Maganda yung laan. Kaya pala maganda yung ano kanina. Ay, auto-focus mo sa ano. Ah, parang nagtapat na. Ulitin ko na lang.